Okay, now let's talk about the session 4 ng Module 7 Financial Fitness. Managing Debt. Okay, pag sinabi nating debt, ito ay debt, utang yan sa Filipino. So, bago natin simulan itong session 4, ayusin muna natin yung ating individual learning agreement para hindi nyo nakakalimutan yung mga ilalagay nyo dito. Okay, so this is just the continuation of the first 3 sessions. Pero dito sa ating form, hindi nakasya yung ating competencies sa session 4, kaya gumawa ako ng panibago. So, ito yung ating mga learning competencies. Inilipat lang natin dito sa ating individual learning agreement. At pinalitan natin to, ano yung learning activity or strategy para matutunan natin ito. Pwedeng ilagay natin dito, read and answer the life skill self-directed module 7 session 4. Okay? So, ito, mag-uusapan pa natin to sa session 5. So, dito muna tayo mag-focus. In advance ko lang para sa next video, hindi na ako magta-type. Yun. So, same learning strand 4, same content standard, and performance standard. So, nabanggit ko, ito na nga yung ating mga competencies. Now, what are our key topics and learning points in this session? Una ay yung debt. And then, yung pangalawa ay strategies to get out of debt. So, ang pag-uusapan natin dito ay utang. Diba? Debt is the amount of money that we owe someone. Ito yung halaga ng pera na utang natin sa isang tao. Before getting into debt, we must realize the risks that come with it. So, bago tayo dapat mangutang, dapat alam din natin kung ano yung mga risk. Handa tayo dapat bago tayo mangutang. Diba? And there are several strategies to avoid debt. So, dito sa activity 7, yan, ito. Dito sa activity 7 ng module, tuturuan niya tayo o magbibigay siya ng strategies kung paano tayo makakaiwas sa utang. So, ito yung objectives natin. Describe the concept of debt. Recognize the risks of getting into debt. List strategies on how to avoid debt. Consider the advantages and disadvantages when deciding whether to go into debt. So, ang recommended time natin dito is 30 to 40 minutes. So, yakang-yaka. Wala pang isang araw to. Okay. So, basa muna tayo. Debt is what you owe someone. You could owe them some of your time to help them to do something. So, yung utang, pwede daw siyang something or kaya sometime. An example is that you could have promised someone that you would help him or her to wash clothes or grow food. Ang example daw nito ay yung nung nangako ka doon sa isang tao, natutulungan mo siya o kaya magsasabi ka na ikaw na yung maglalaba o kaya ikaw na yung magtatanim or nakapangako ka doon sa isang tao, yung debt, parang you owe something to someone. You then owe them the time to help with the task. So, ano yung utang sa kanila? Yung time mo. Kasi nag-promise ka, di ba? Ng oras mo. You could also owe someone money. So, hindi lang pala time. Ang pwede rin pala nating maging utang ay pera. Okay? This could be because you borrowed money from them or bought something from them that you must pay back later. Okay? The amount of money that you owe them is the amount of debt that you have. Kung magkano yung inutang mo sa kanila, kung magkano yung pera, yung halaga nun, ganun din yung amount ng utang mo sa kanila. Kapag pera ang usapan. Okay? Not all debt is bad. Hindi naman daw lahat ng utang ay masama. If you can manage debt well, then you can use it to help you in many ways. So, kung kaya mong i-manage yung utang mo, matutulungan ka talaga nun in many ways. For example, you might go into debt to pay for school. Nangutang ka para magbayad ka sa fees sa school, di ba? Which could then create excellent professional opportunities in the future. So, nangutang ka para sa iyong pag-aaral at in the future, kapag ka nakatapos ka naman, maganda naman yung magiging result, 'di ba? For your future.
If you take the time to think through all your financial decisions, tulad ng expenses mo, yung mga gastos mo, at saka yung mga savings mo, then you can avoid getting into too much debt. So kapag pinag-isipan mo, nililista mo daw yung mga gastos mo, pati yung mga savings mo, hindi ka daw masyadong madedelve doon sa utang. Diba? Kasi control mo nakikita mo kung saan mo dinadala yung pera mo, di ba? And if you choose to borrow money, you can do so carefully. So, pwede, kung pinili mo naman na mangutang ng pera, pwede mo namang gawin yon, pero dapat careful ka. Managing your debt well is important to being financially fit. So, hindi porke may utang ka, hindi ka na financially fit. So, ang debt din naman ay nakakatulong sa tao. Okay? Kaya lang, dapat alam mo kung paano mo i-manage yung mga utang mo para masabi na ikaw ay financially fit. At ma-develop mo sa sarili mo yung financial fitness. Kasi maraming tao na na maraming utang, tapos hindi nila kayang i-manage yung utang nila. So, ang tendency, lubog na sa utang hanggang sa wala na silang maibayad. Diba? So, feeling ko naman meron na kayong kilalang ganon. Yun talagang as in, hindi niya na alam kung saan siya huhugot ng pambayad niya sa sobrang dami na niyang utang. Diba? So, hindi siya financially fit kapag ka ganon. So, sabi ko nga, hindi naman masama ang mangutang. Pero dapat alam mo kung paano i-manage yun. Alam mo rin kung paano ka magbayad. Okay? So, may question siya dito. How do you feel when someone you owe money to someone? How do you feel? Ano ba yan? Naduduling ako. How do you feel when you owe money to someone? Ano yung nararamdaman mo? Anong pakiramdam mo kapag may utang ka sa ibang tao? Why? Okay? Bakit daw? Think of an example of a time when you owed someone money. So, isipin mo daw yung time, mag-reminisce ka ngayon, alalahanin mo yung time kung kailan nagkaroon ka ng utang sa isang tao. Utang na pera, okay? And then, ang question niya dito, how quickly did you pay them back? Gaano kabilis mong nabayaran yung utang mong yun? And why did you borrow money from that person? Bakit ka daw nangutang doon sa taong yun? So, kumuha ako ng sample answer. So, ang unang sasagutin natin, how do you feel when you owe money to someone? Ano din nararamdaman mo kapag nakautang ka sa isang tao? Siyempre, sagot niya, I am grateful. Bakit grateful? Pasalamat siya kasi, lalo na kung kinakailangan, pinautang siya. So, grateful siya. Thankful siya, di ba? And I feel like there is always a favor that I need to return to them. Siyempre, di ba kapag may utang ka sa isang tao, parang feeling mo, may kailangan kang ibalik na favor doon sa taong yon. So, parang utang na loob, di ba? So, let's say, pinautang ka niya ng amount, tapos nanghingi siya ng tulong sa'yo ngayon, though hindi ka pa nakakabayad ng utang sa kanya, pero nanghingi ka ng help sa kanya, nanghingi siya ng help sa'yo in other ways, syempre parang pakiramdam mo, kailangan mo siyang tulungan. Kasi syempre, you owe her or him something, or you owe him some money. So, ganon. Also, I feel that I should always think of ways on how can I pay or return the money to them. Syempre, kailangan mo talagang isipin kung paano mo kaagad mababayaran yun. Siyempre, diba, lalo pag kaibigan mo or kakilala mo, tas nahihiya ka, isipin mo, paano ko ba mababayaran kaagad itong utang ko sa kanya? Diba? So, nandun yung feeling of shyness. I needed money for the hospital bills of my brother when he had an accident. So, sinagot niya na yung think of an example of a time when you owed someone money. So, na-aksidente daw yung kanyang kapatid, tapos kinailangan niya ng pera pambayad ng hospital bills. He almost died and the hospital would not accept him if we do not deposit money. So, ayaw daw tanggapin yung kanyang kapatid hanggat hindi daw sila nagde-deposit ng money doon sa hospital. And then, grateful siya kasi nung time na nangailangan siya doon sa kanyang kapatid, napahiram siya ng pera.
Diba? Dito, based sa kanyang answer. And question niya dito, how quickly did you pay them back? Gaano kabilis? Luckily, I returned the money in 6 months. So, 6 months bago niya nabayaran yung inutang niya pambayad sa hospital bills. So, buti nga ito nagbayad. Yung iba, nangutang lang. Tapos, pag sisingilin na, wala na, matapang pa. Diba? Next, how do you feel when someone owes you money? Paano naman sa kabaliktaran? Ikaw naman yung nagpautang, may nangutang sa'yo. Why? Think of an example of when someone owed you money. How much did that person borrow? Magkano daw yung inutang niya? And how quickly did they pay you back? Gaano kabilis, if at all? So, meron akong kinuha ulit na sagot. I am happy because I was able to help. So, nagkaroon, halimbawa, ikaw yung inutangan ha, ano yung naramdaman mo nung ikaw yung inutangan? Siyempre, lalo kapag ka-urgent, lalo pag emergency, tas umutang sa'yo ng pera. Siyempre, parang ikaw na inutangan, ang feeling mo, nakatulong ka dun sa tao. Masaya ka kasi nakatulong ka, nakapagligtas ka ng buhay, lalo kung yun nga, katulad nung situation nito, na aksidente. Diba? He almost died na nga yung example niya. Yung situation niya. So, ikaw bilang tao na nagpautang doon sa taong nangangailangan, happy ka kasi nakatulong ka. Diba? My friend asked me to lend her some money because her baby is sick and she promised to pay it back as soon as she gets her salary. So, ito naman yung situation niya dito. Yung kaibigan daw niya, nangutang daw sa kanya ng pera kasi yung anak niya may sakit at kailangan niya ng ipa-hospital or kailangan niya ng ipagamot. And then, nag-promise naman daw yung friend niya na babayaran niya daw yun kaagad as soon as she gets her salary, yung sahod niya. And then, she then returned the money on the promised date. So, siguro mga ano lang ito, we assumed na 1 month lang. 1 month lang nabayaran na yung utang. So, yun. Dito naman sa 7.13, strategies for getting out of debt. Sometimes, however, even with the best of intentions, people do fall into debt. Here are several strategies that can help to reduce debt. Oo nga naman, kasi lahat naman ng tao pag nangangailangan, ang takbuhan natin ay utang, mangutang, borrow. Okay? Hindi naman yun maiiwasan kahit naman yung mga mayayaman. Di ba, nangungutang din naman sila. So, ito daw yung mga strategies para daw mabawasan daw natin yung ating utang. Rank these strategies 1 to 5 with 1 being the easiest to do and 5 being the hardest to do. So, ito daw yung mga strategies. I-rank nyo daw ito ng 1 to 5. 1 daw yung pinaka madali. Alin dito sa mga strategies na to ang pinakamadaling gawin para makaiwas ka o para makabawas ka sa iyong utang? 'Di ba? So, hindi ko na siya nilagyan ng sagot kasi this is in accordance with your preference. Kung ano yung sa palagay mo dito. So, ang maitutulong ko na lang dito, i-explain natin. So, itong unang strategy, cut back on unnecessary spending. Yung mga hindi naman kailangan na bilhin, wag na mo nang bilhin. So, ito yun. Madali ba itong gawin? So, lagay nyo. I-rank nyo ha, 1 to 5. 1 yung pinakamadali. Next, do not borrow more money. Huwag ka na daw umutang huwag ka na daw muna pang umutang. Kasi may utang ka na, diba? Tapos utang ka pa ulit. So, huwag na daw munang gawin yon. Speak to people you owe money to work out when you can pay them back. So, kausapin mo daw, communicate ka doon sa makipag-communicate ka doon sa taong pinagkakautangan mo para ma-work out ninyo kung kailan mo yun mababayaran. Pay off any debt where people are charging you extra money, interest on what you owe them. So, bayaran mo daw muna yung mga utang na kung saan nag-charge sila ng extra money, lalo na yung mga may interest. Kasi kapag the more na hindi mo siya nababayaran, the more yata na lumalaki yung interest nun, di ba? Don't buy anything else or anything expensive while you have high debt. Huwag ka daw munang bumili ng kahit ano or kahit anong mamahalin
kapag ka ikaw ay may malaking utang. So, alin kaya dito sa strategies na binigay ni module ang pinakamadaling gawin? Diba? So, let's say, magsagot tayo. Teka. So, sa palagay ko, sa tingin namin, ang pinakamadali dito munang gawin ay ito, number 1. Maingay yung aso. Do not borrow money. Ito pinakamadali eh. Wag ka na munang mangutang ng pera. May utang ka ng malaki, di ba? And then, ang susunod siguro na pinakamadali dito ay ito. Ay, hindi. Sige, ito na lang. Number 2. And then, yung number 3, ito, number 3. Yung mga hindi naman kailangan, wag nang Tapos, ito number 4. And then, ito yung number 5. So, sample lang to na sagot, ha? So, yung inyo, depende yon sa sagot ninyo. So, now let's go to the next activity. Let's apply role play. So, mag-role play daw to. Find a friend or family member to participate in this role play. Maghanap ka ng iyong kaibigan, classmate, or family member para mag-participate dito sa pinagagawa ni module na role play. For each of the following scenarios, your partner asks you whether it is a good idea to borrow money. Knowing what you do about financial fitness, how would you advise that person? After you do the role plays, write your ideas below. So, mag-role play kayo ng mga scenarios na binigay ni module dito. And then, you will ask yourself if these scenarios or these ideas or these situations are good idea para manghiram ng pera. Diba? Example, one of my sisters is very clever and wants to go to school to learn more and she needs money for her studies. Matalino daw yung kapatid ninyo at gusto niyang pumunta ng school, gusto niya mag-aral para matuto pa siya. Kaya lang, kailangan niya ng pera para sa kanyang pag-aaral. Ito bang scenario na to ay good idea para manghiram ng pera? Based doon sa napag-usapan natin kanina, syempre ito ay good idea. Diba ang education is investment? So, nakita nyo naman doon sa examples natin sa taas kanina, yung pag-aaral, may magandang dulot naman ito kapag natapos niya. Matalino naman siya, tapos gusto niyang matuto. So, pag natapos niya yung kanyang pag-aaral, sulit yung hiniram na pera kasi maibabalik din naman yon. So, yun yung idea na pwede nyong ilagay dito. Next, I'm having a party and I want to prepare a feast. Gusto daw niya magkaroon ng, magkakaroon daw siya ng party, tapos gusto niya maghanda ng marami. Is this a good idea to borrow money? What do you think? Kung good idea ito, bakit? Kung hindi naman good idea, bakit hindi? So, yun yung ilalagay ninyo dito ng mga sagot. Kung hindi siya good idea, kasi gusto niya mag-party, di ba? Tapos gusto niya maghanda ng marami. Tapos manghihiram siya ng pera. Good idea ba yon? So, pag-isipan ninyo. Ilagay niyo yung sagot niyo dito sa spaces provided. Ang ingay ng mga aso dito sa amin. Ayun. Next, number 3, I want a cell phone to help me for my small business. Is this a good idea to borrow money? Sige nga. Gusto niya daw ng cellphone para makatulong sa kanyang small business. Diba? Good idea ba yan para manghiram ng pera? So, yung iba sasabihin, hindi. Kasi hindi mo naman sure kung magsasucceed yung business. Yung iba naman, maganda to. Magandang idea to para manghiram ng pera. Para mas mabilis, kasi di ba pag may cellphone, mas mabilis yung transactions. Diba? So yun, depende sa inyo, sa mapag-uusapan ninyo. Pwedeng magpatulong sa kaibigan ha, sa family member. I want to sign up for literacy classes to help me read and write better. Gusto daw niya mag-enroll o mag-sign up sa literacy classes para daw matulungan siya na bumasa at sumulat pa na maayos.
na maigi, na mabuti. So, yun. Is this a good idea to borrow money? Next, number 5. I want to buy fruit and vegetables for people I live with to eat today. But I can only pay for the food later. So, gusto daw niyang bumili ng prutas at gulay para daw doon sa mga kasama niya sa bahay para kainin nila. Diba? Pero ang kaya niya lang daw na bayaran ay yung kakainin nila mamaya. So, is this a good idea para manghiram ng pera? Sige, so write your answer in the space provided. So, next. Ayan, nandito na tayo sa session 4, writing space. Use this space to complete any of the written assignments above or write any thoughts or ideas that have come to mind about the topic. So, matagal ko nang sinasabi, pwedeng maglagay ng reflection. Kung merong mga kulang na space dito sa mga sagot ninyo, pwede nyong ilagay dito sa ating writing space. Pag nagpagawa pa si teacher ng essay, pwedeng magsulat dito sa writing space. Ano yung na-realize mo? Ano yung natutunan mo sa yun? Pwede yun yung mga ilagay ninyo sa writing space. Okay? So, next video ay yung session 5.